Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Noril. Taong 1987, Balamban, Cebu. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan itong si Noril sa bahay ng kanyang tiyahin. Dumayo lang kasi siya noon sa Balamban para maghanap ng trabaho. Bukod kasi sa naghihirap na ang kanyang pamilya, nagkataon ding sabay-sabay ang pag-aaral ng tatlong kapatid niya sa kolehiyo at sa sekundarya. Bagaman malayo siya sa kanyang mga mahal sa buhay, natuto siyang magpakatatag at magtiis. Para kay Noril, hindi sapat ang layo nila sa bawat isa upang makalimutan niya kung ano ang kanyang pakay sa lugar na yon. Sa halos humigit 3 taon niya doong pananatili, marami na siyang nakilalang tao. Karamihan sa mga ito ay kanyang mga pinsan at iilan sa mga kanyang katrabaho. Nagtatrabaho pala si Noril noon sa isang bigasan. Maliit lang ang sahod pero sapat na ito para meron siyang maipadala sa kanyang pamilya sa lugar nila. Inakala niya noong magtatagal siya sa ganoong gawain, pero habang patagal ng patagal ang kanyang trabaho, naiisip niyang kinakailangan din naman niyang pasayahin ang kanyang sarili para naman kahit papaano magkaroon siya ng gana na magpatuloy. Dahil sa pagbabago ng kanyang kaisipan, kung kaya't paunti-unti niyang nalilimot ang kanyang pamilya sa lugar nila. Hindi naglaon, dumating sa puntong naging madalang na ang pagpapadala ni Noril hanggang sa tuluyan na itong natigil dahil sa pagkakaroon niya ng kasintahan sa Balamban. Noong una, inakala niyang ayos lang yon para sa kanyang pamilya pero nagkamali siya. Isang hapon, habang abala siya sa kanyang trabaho sa bigasan, bigla naman siyang natigilan nang masipat niya ang kanyang inang nakatitig sa kanya sa likod ng nakatambak na sako ng bigas. Pagkurap ng kanyang mga mata, bigla naman yung naglaho kung kaya't inakala niyang namamalikmata lamang siya. Lumipas pa ang mga araw, naging madalas ang kanyang pagsilay sa ganoong pangitain. Bagaman bigla na lamang naglalaho ang mukha ng nanay niyang nakatitig sa kanya, hindi pa rin siya kumbinsidong panlalaro lang ito ng kanyang mga mata. Halos umabot na din sa puntong maging sa tahanang tinutuluyan niya na susundan siya nito. Nang mapagtanto niyang hindi na pangkaraniwan ang mga pangyayari, minabuti niyang magpatingin sa albularyo. Sa pagsapit ng araw ng Sabado, kasalukuyang wala siya noong trabaho. Matapos niyang trabahuhin ang mga gawaing bahay, agad naman siyang nagpaalam sa kanyang kasintahan na meron lamang siyang kikitaing kaibigan. Nang marinig naman ito ang kanyang paalam, walang pagdadalawang isip naman siya nitong pinahintulutan. Bago niya nilisan ang bahay na tinutuluyan nila, kabilin-bili na naman ito sa kanya na huwag magpapaabot ng gabi sa daan. "Madali lang to, may pag-uusapan lang kami. Sige na, mauna na ako," sagot ni Noril matapos niyang marinig ang habili nito. Makalipas lamang ang ilang minutong paglalakad, nadapo na nga siya sa bahay ng isang albularyo na nakatira sa baryo nila. Pagpasok niya sa bahay nito, agad namang bumungad sa kanyang harapan ang isang matandang merong ginagamot na bata. Ang pamamaraan ng paggamot nito ay sa pamamagitan ng isang patpat na inuusalan tapos sinusukat sa pamamagitan ng dangkal. Habang ginagawa ito ng matanda, hindi naman maiwasang maguluhan ni Noril gawa ng sa bawat pagsukat nito sa patpat na yon, umiiba ang haba nito na parabang sumasagot yun sa mga katanungang ibinabato ng albularyo. Maya-maya pa, nang magawa na nitong malaman ang sakit ng batang yon, agad naman siya nitong sinenyasang lumapit para sumunod. Sa pag-upo niya sa harapan nito, tinanong naman siya ng matanda kung ano ang kanyang nararamdaman, ano ang gumagambala sa kanya, at higit sa lahat, ano-ano ang mga bagay na kanyang nakikita.
Matapos naman itong marinig ni Noril, hindi na siya nag-alangan pang ilahad dito ang mga bagay na kanyang nararanasan. Nang marinig na ng albularyo ang kanyang istorya, inabisuhan siya nitong wag nang magsalita pa. Pagyuko ni Noril sa harapan nito, agad naman siya nitong nilagyan ng itim na tela sa ulo habang patuloy na iniihipan ng mga usal. Maya-maya pa, pinaikutan siya nito ng 7 beses ng kandila at kasabay nito ang dahan-dahan nitong pag-alis ng talukbong na naroon sa kanyang ulo. Sa muling pagsilay niya sa matanda, nasipat niya yung nagtatanong sa patpat habang paulit-ulit itong sinusukat. Sa pagpapatuloy ng kanyang pakikinig, halos hindi naman mawari ni Noril kung bakit ganoon ang pamamaraan ng panggagamot nito. Makalipas pa ang ilang minutong gamutan, inilahad sa kanya ng albularyo na labis siyang kinapupuutan ng kanyang ina. Marahil ay may rason ito para magparamdam ng paulit-ulit sa kanya. Binalaan din siya ng matanda na kapag hindi niya yon nakausap sa loob ng madaling panahon, may masamang mangyayari sa kanya o hindi naman kaya sa kanyang kinakasama. Mariin ding ipinaalala ng albularyo na bagaman wala itong planong patayin sila, nasisiguro naman niyang may plano itong pahirapan silang dalawa. Nang marinig ni Noril ang sinabi ng matanda, hindi naman niya maiwasang magtampo sa kanyang pamilya, gawa ng imbis na suportahan nito ang kanyang nais, pinili pa nitong maging pabigat sa kanya. Isa lang noon ang kanyang naisip na solusyon at yon ay bumalik sa kanilang lugar para pag-usapan ang sigalot na kanyang dinanas. Alam niya sa kanyang sarili, hindi nararapat sa kanya ang ganoong problema, gawa ng marami na siyang isinakripisyo para sa kanyang pamilya. Nasa sayo ang plano mo, pero sa nakikita ko, hindi ka nagmula sa isang ordinaryong pamilya. Para maiwasan ang anumang pagtatalo at hindi magandang pangyayari, mas mainam na makipag-usap ka. Kahit papaano kadugo mo ang mga yan, mauunawaan at mauunawaan ka nila. Wika ng albularyo sa kanya. Bago sumapit ang 6:00 ng hapon, nakabalik na nga itong si Noril sa bahay nila. Nga pala, bagaman bumukod na sila ng kasintahan niya, nasa poder pa rin siya ng kanyang tiyahin, gawa ng nakadugtong sa bahay nito ang kanilang tirahan. Hindi naman tumutol ang tiyahin niya noon na doon sila manirahan dahil mas hangad nitong maraming kasama kaysa sila-sila lang na magpamilya. Sa pagpasok niya sa loob ng bahay nila, agad naman niyang pinuntahan ang kanyang kasintahan para yon ay kausapin. Seryoso niyang inilahad dito ang kanyang mga kinakailangang gawin na merong kalakip na maayos na paliwanag. Alam kasi ni Noril, mas madaling mapapayag ang kasintahan niyang yon kung kakausapin mo ito ng maayos. Ayaw na ayaw nitong makipag-usap ng padabog dahil paniguradong away lamang ang kahahantungan nito. Matapos nitong marinig ang kanyang mga hinanaing, nagpa siya yung sumang-ayon kung pahihintulutan ito ni Noril na sumama. Dahil sa kondisyon nito, kung kaya't bigo naman siyang makarason pa. Ang tanging inilahad na lamang niya rito, mag-ingat at huwag magpadalos-dalos kapag naroon na sila sa kanilang tahanan. Hindi kasi madaling makumbinsi ang kanyang ina, lalong-lalo na ang kanyang ama. Nang mapagkasunduan na nila ang mga bagay na kinakailangan nilang gawin, minabuti nilang ihanda na ang kanilang mga gagamitin. Bale, aalis sila pagkaraan ng 1 araw, nang sa gayoy magkaroon siya ng maayos na pagliban sa trabaho. Sa pagsapit ng araw na kanilang pinakahinihintay, agad naman silang tumungo sa paradahan ng mga sasakyan. Naging madali na sa kanila noon ang paglalakbay, lalo pat meron ng mga sasakyang magdadala sa kanila sa mga lugar na kanilang pupuntahan. Halos inabot lang ng kalahating araw ang kanilang paglalakbay noon hanggang sa marating na nila ang lugar na kinalakihan ni Noril. Pasensya na kayo, hindi ko nababanggitin kung saan ang lugar na ito.
Bukod kasi sa marami roong kumakalat na istorya na may kinalaman sa kababalaghan, ito na lang din ang nag-iisang paraan upang maitago ang lokasyon ng kanyang mga kapatid. Magpahanggang sa ngayon kasi, aktibo pa ito sa larangan ng pangungulam. Pagkababa nila sa sasakyan, agad naman nilang tinahak ang daan patungo sa lugar na tinitirhan ng kanyang mga magulang. Bagaman marami ang nakikisalamuha noon sa kanila, minabuti niyang wag na lamang pansinin ang mga ito. Kahit matagal na siyang hindi nakakauwi sa kanilang baryo, alam niyang wala pa rin yun doong ipinagbago. Akala mo, mababait ang mga tao roon, subalit kapag nakilala mo na ang pagkatao ng mga ito, doon mo masasabing mas masahol pa yun sa mga demonyo. Lumipas pa ang ilang minutong paglalakad, narating na nila ang isang barong-barong na tinitirhan ng kanyang mga magulang. Sa labas nito, naroon ang kanyang inang nakaupo na animoy kanina pang naghihintay sa kanya. Hindi pa man sila nakakapagbisa, nakarinig na sila roon ng masamang salita. Ayon sa kanyang ina, kaya pala siya hindi na nakakapagpadala dahil sa nagkaroon na pala siya ng isang kasintahan. Inilahad din ito na ang mga babae ang pinakamasamang impluwensya ng mga lalaki upang tuluyan itong tumalikod sa mga kinagisnan nilang magulang. Matapos namang marinig ni Noril ang sinabi ng kanyang ina, agad naman siyang sumagot dito ng, "Bakit ba, Nay? Ganyan na lang ba ang galit niyo sa mga babae? Hindi ho ba babae din kayo? Isinakripisyo din ni tatay ang kanyang sariling pamilya para mabuo ang pamilyang ating pinangangalagaan ngayon. Pasensya na kayo kung hindi ko agad nasabi. Meron din naman akong sariling dahilan eh. Alam ko, hindi niyo ito matatanggap." Nang marinig naman ito ng kanyang ina, agad naman yung tumayo at walang pagdadalawang isip na sinampal siya. Bagaman gano'n ang ginawa nito, pinili pa rin ang kanyang kasintahan na huwag makialam. Kabilin-bilinan kasi dito ni Noril na hanggat maaari dumistansya yon sa mga mangyayari. Ayos lang na siya ang sakta ng kanyang mga magulang, lalo pat alam din naman niya na hindi siya nito kikitila ng buhay. Bago pa man lumaki ang kanilang pagtatalo, bigla namang dumating ang kanilang padre de pamilya. Mahinahon nitong kinumpronta ang kanyang ina na siya namang agad na kumalma. Maya-maya pa, pagsilay nito sa kanya, dahan-dahan naman siya nitong hinagkan habang nagwiwika sa kanya ng, "Pasensya ka na anak, intindihin mo na lang yung selosa mong nanay. Kumusta ka na? Ay, matagal na kitang hinihintay na bumalik. Huwag mo nang isipin ang mga kapatid mo. Hindi mo na sila responsibilidad na pag-aralin pa. Si Pio may asawa na, si Berting nagtatrabaho na sa bukid, at yung bunso naman natin, pinaampun ko na." Nang marinig ito ni Noril, napayuko na lamang siya sa kadahilan ng bigla naman siyang binalot ng kalungkutan dahil sa mga bagay na nalaman niya. Halos hindi niya rin noon maiwasang sisihin ang kanyang sarili gawa ng ang pagkaudlot ng kanyang pagpapadala ang maaaring isang dahilan ng mga ito kung bakit pinili nilang magtrabaho at mag-asawa ng maaga. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman silang pinapasok ng kanyang ama sa loob ng kubo. Tinanong sila nito kung sino-sino ang mga nakasalubong nila sa baryo, ano ang ginawa ng mga ito, at kung hanggang saan ang ginawa nitong pagsunod sa kanila. Matapos namang mailahad ni Noril ang mga bagay na kinakailangan nitong malaman, laking gulat na lamang niya nang ilahad sa kanya ng kanyang ama ang tungkol sa sigalot na kasalukuyang nagaganap sa kanilang baryo. Ayon dito, isang taon na ang nakakaraan, merong kumalat na kakaibang epidemya sa kanilang lugar. Hindi ito pangkaraniwang sakit, gawa ng sino man ang maapektuhan nito, magkakaroon ng yanggaw ng isang manananggal. Sa loob lamang ng 5 buwan, 3 pamilya ang naiulat sa kanila na nagtatangan ng ganoong dugo ng nilalang. Pinilit nilang paalisin yun sa baryo pero masyadong malakas ang kapit nito.
Hindi naman sila maaaring humingi ng tulong sa mga albularyo, gawa ng aminado silang salungat sa aral ng mga ito ang kanilang tinatangan. Kung hindi nyo kasi na itatanong, purong mangkukulam ang nanay ni Noril, habang ang ama naman niya ay purong manlalason. Minsan, ginagamit nito ang kanilang mga karunungan para paunlakan ang hangarin ng mga taong maghigante sa mga kakilala nilang kinagagalitan nila ng husto. Hindi naman talaga ganoon ang trabaho ng mga magulang niya. Isinasagawa lamang nila ito sa mga panahong may lumalapit sa kanila. Kumbaga, parang isa yon sa kanilang mga negosyong ginagawa kapag meron talagang parokyanong nakahandang magbayad ng malaki. Matapos ang kanilang pag-uusap, bigla namang natigilan sa pagsasalita ang ama ni Noril nang masipat nito ang isang kulay itim na butlig sa kanyang balikat. Paghawak dito ng kanyang ama, bigla naman yung napamura sa kadahilanang napagtanto nito na isa yung marka ng manananggal. Walang sabi-sabi, agad naman sila nitong inutusang manatili sa sala habang abala yon sa pagkuha ng mga garapon na merong laman-lamang lason. Tinawag din ito ang kanyang ina para naman tumulong. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, halos hindi na nila mawari kung ano ang nangyayari sa labas ng kubo. Maya't maya kasi ang paglabas-masok ng kanyang mga magulang na parabang meron itong kakaibang ginagawa. Dala ng kuryosidad noon ni Noril, sinubukan niyang maghanap ng masisilipan sa dingding nilang gawa sa hinabing dahon ng nyog. Pagsilay niya sa bakuran ng kanilang bahay, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang amang merong kasagutang lalaki. Alam ni Noril na nagsisigawan ang mga yon, pero ang hindi niya mawari ay kung bakit hindi niya marinig ang boses ng mga ito. Nang akmang bubuksan na niya ang pinto, laking gulat na lamang niya nang mapansin niyang parang meron itong mabigat na harang na nakalagay sa labas. Sinubukan niya pa yung silipin pero wala naman siyang nakikita. Paglapit ng kanyang ina, doon pa lamang niya naramdaman na medyo gumagaan na ang pinto ng bahay nila. Sa pagpasok nito sa loob, inabisuhan naman siya nitong wag nang magtangkapang lumabas, gawa ng hindi magiging maganda ang mga mangyayari. Dahil sa mga katagang inilahad nito, halos hindi naman mapakali itong si Noril sa kadahilanang labis siyang nag-aalala sa buhay ng kanyang ama. Matapos naman yung marinig ng nanay niya, inabisuhan siya nitong wag alalahanin ang buhay ng iba, gayong sila ang pakay ng mga nilalang na kinakausap ng ama niya. Pagtatapat ng nanay ni Noril sa kanila, hindi biro ang kanilang ginawang pagbisita. Itinaon kasi nila yon sa buwan ng Agosto, kung saan yon ang panahon ng panginginain ng mga bagong yanggaw na mga manananggal. Dagdag pa nito na, maging ito man, hindi na iwasang magulat nang maramdaman nito ang presensya nila na papalapit sa kanilang lugar. Hindi ko alam kung ano ang rason kung ba't ka pumunta rito. Pero alam mo anak, ilang araw na kitang iniisip. Pinipilit kong kausapin ka sa pamamagitan ng panaginip, pero maraming bagay ang sumasalangsang. Pasensya ka na sa inasal ko kanina, nadala lamang ako ng pagkabigla at pagtatampo ko sa iyo. Wika ng kanyang ina. Matapos naman yung marinig ni Noril, dahan-dahan naman niyang niyakap ang kanyang ina habang umiiyak. Sa puntong yon, doon niya napagtanto na maaaring ang mga pangitaing kanyang nasilayan noong mga nagdaang araw ay bunga lamang ng pangungulila at pagtatampo ng kanyang ina. Maya-maya pa nang magkasundo na sila, agad namang pumasok ang tatay niya, bitbit ang isang nakakapangilabot na balita. Ayon sa kanilang padre de pamilya, hindi titigil ang mga nilalang na yon hanggat hindi nila nakukuha ang kasintahan ni Noril. Nagawa nilang mapalampas ang pagbisita ni Noril sa kanilang lugar, pero hindi ibig sabihin nun, saklaw na nito ang babaeng kasama niya na hindi naman kaparte ng kanilang pamilya. Inilahad din ito sa kanila, hindi nito masisiguro ang kanilang kaligtasan sa pagtungtong ng gabi.
Bagaman malakas ang tanga na aral ng kanyang mga magulang, di hamak na mas makapangyarihan dito ang mga manananggal. Subalit gayunpaman, pinanindigan ng kanyang ama na hanggat nabubuhay ito, makikipaglaban yun para sa kanyang mga anak at sa mga taong minamahal nito. Nang marinig naman ni Noril ang sinabi nito, agad naman siyang nagpresenta na tumulong. Subalit nang marinig naman ito ng kanyang ama, seryoso naman yung lumapit sa kanya habang sumasagot ng, "Anong maitutulong mo? Wala kang maitutulong, Noril. Isa ka lang ordinaryong tao. Hindi ba kabilin-bilinan ko sa iyo noon pa? Hanggat bata ka pa, gumawa ka ng paraan para magkaroon ka ng kagiliwan sa mga lihim na karunungan. Hindi mo ko pinakinggan, mas pinili mong magpakahirap kagaya ng mga mangmang." Matapos nitong makapagsalita, agad naman yung kumuha ng isang pinatuyong buntot pagi na matagal na panahon na nitong ibinabad sa isang langis na punong-puno ng mga pinaghalong lason. Paglabas nito sa kanilang tahanan, halos hindi na nila naramdaman pa ang presensya nito. Ilang beses ding sinubukan ni Noril na magmasid sa labas pero napakatahimik. Alam niyang wala siyang nakikitang naglalaban doon, subalit ayon sa kanyang ina, kasalukuyan ng nakikipagbuno ang kanyang ama laban sa 5 manananggal na kaharap nito. Marami na yung tinamong pinsala sa katawan pero dahil sa armas nitong pangunahing kahinaan ng mga nilalang na yon, kung kaya't napaka-imposible para sa mga manananggal na basta-basta itong magapi. Pagpatak ng alas 11 ng gabi, labis-labis na manoon ang pag-aalala ni Noril, gawa ng kahit wala siyang nasisilayan sa labas ng kanilang bahay, rinig na rinig niya ang pag-ungol ng kanyang ama. Hindi pangkaraniwan ang pag-ungol na naririnig niya noon, sa kadahilan ng kalimitan lamang yung ginagawa ng mga tao kapag nakakaramdam na sila ng hindi maipaliwanag na sakit sa kanilang mga katawan. Makalipas pa ang ilang minutong pakikinig, tumahimik ang paligid. Maya-maya pa, nakarinig sila ng mahinang pagkatok sa pinto ng bahay nila na siya namang dali-daling pinagbuksan ng kanyang ina. Pagsilay niya sa ama niyang duguan, agad naman niya yung inalalayan papasok. Nang makaupo na yon sa isang silya, doon niya nasilayan ang lalim ng mga sugat nito sa katawan. Nagsusuka na rin yun ng dugo dahil sa tindi ng bugbog na natamo nito. Ang mas ikinatakot niya pa sa lahat ay nang masipat niyang nangingitim na ang 2 kamay nito at tanging ang pinakadulong parte na lamang ng pinatuyong buntot ng pagi ang nagawa nitong madala pabalik. Bago tuluyang mawala ng malay ang kanyang ama, kabilin-bilinan nito sa kanya na sa pagsapit ng umaga ng sumunod na araw, umalis na sila sa lugar na yon. Huwag na silang babalik sapagkat hindi magiging maganda ang kahahantungan nito. Anak, pakiusap umalis na kayo bukas. Hindi ko na kayo mapoprotektahan pa. Huwag niyo sanang hayaang ibuwis ng nanay mo ang buhay niya para sa kaligtasan ninyo. Unawain niyo kami at ang sitwasyong kinakaharap natin. Nang hihinang wika ng kanyang ama. Matapos naman itong marinig ni Noril, agad naman niyang inayos ang mga dala-dala nilang gamit. Hindi na siya nagdalawang isip pang ihanda ang mga ito, gawa ng kitang-kita naman sa katayuan ng kanyang ama na hindi na yon nakikipaglaro o nakikipagbiroan sa kanila. Sinubukan niya rin yung isama pabalik sa Balamban, ngunit sa kasamaang palad tumutol ito. Ayon sa kanyang ama, nais man nilang sumama roon, hindi yun maaari gawa ng paniguradong papatayin ng mga manananggal ang mga kapatid niyang maiiwan. Nagkaroon kasi ng kasunduan sa lahat ng pamilyang tubong naninirahan doon ukol sa parusang maaaring sapitin ng isang pamilya ukol sa pagtaksil nito sa lugar nila. Kinaumagahan, sinamahan si Noril ng kanyang ina patungo sa paradahan ng mga sasakyan. Habang naglalakad sila, pansin na pansin naman niya noon ang pagtitig ng mga tao sa kanilang pag-alis.
ang iilan sa mga ito ay nag-aangil pa na para bang meron itong itinatagong galit sa kanya. Hindi naman niya yun gaanong pinansin, lalo pat ang mahalaga makalayo sila roon. Naging maayos naman ang pag-alis nila Noril sa lugar, pero labis-labis ang kanyang panghihinayang na hindi sumama ang kanyang mga magulang. Alam niyo ba, magpahanggang sa ngayon, bit-bit pa rin ni Noril ang kanyang pag-aalala noong minsan niyang nasaksihan ang kanyang amang sugatan dahil sa pagtatanggol sa kanila nito sa pulutong ng manananggal. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang mas napasama pa yung pag-uwi ni Noril sa lugar nila, no? Kasi nga, wala eh. Yung tatay niya naging sugatan, yung mga kapatid niya humiwalay na sa poder ng mga magulang nila. Tapos, parang nakalak na, no? Siguro yung baryo o tribo na pinanggalingan ng neto ni Noril, ng mga magulang niya kung nasan sila. Meron talaga rong parang kasunduan na hindi ka na pwedeng umalis once na nandudun ka na sa lugar na yon. Pwede man sigurong umalis, siguro yung mga anak mo na lang. Pero kayong dalawa na mag-asawa na isa sa mga naunang tumira doon, hindi pwede. Kasi meron at merong mamamatay or merong kapalit. Yan naman hindi natin maiintindihan kasi pare-pareho naman tayong walang nasa panig ng kaliwa, di ba? Hindi ko alam, meron ba dyan na makakaliwa? Kung meron, paki-explain sa amin kung anong klaseng kasunduan yung ganun. Dito naman yung aral naman ng kwento, alam nyo, para sa lahat to, hindi obligasyon ng anak yung mga magulang niya. Kasi habang nabubuhay pa yung mga magulang ninyo, obligasyon kayo niyan. Nasa sa inyo na lang ng mga anak kung mabuti ang loob nyo o nakokonsensya kayo kasi pinalaki kayo ng mga magulang nyo na obligasyon naman nila talaga, nasa sa inyo na yan kung ibabalik nyo yung utang na loob na yun. Pero nasa batas talaga yan na hindi obligado yung mga anak na yun nga, na buhayin yung magulang. Kasi nga, yung mga magulang natin ang nagbigay buhay sa atin dito sa mundo eh. So, bakit natin sila bubuhayin? 'Di ba? Pero, nasa sa inyo nga yan. Kung mabuti yung loob nyo, o may awa kayo, o talagang makapamilya kayo, o mahal na mahal nyo yung mga magulang nyo, na hanggang sa dulo ng buhay nila, sasamahan nyo sila, tsaka tutulungan nyo sila. Pero, uulitin ko na naman, nasa sa inyo talaga yan. Pero karamihan naman sa atin sa mga Pilipino talagang tumutulong sa mga magulang. Kahit na gipit na tayo, basta may maibigay tayo sa pamilya natin, masaya na tayo para doon. Yun lang yung napansin ko sa kwento. Tsaka sana tandaan nyo yung sinabi ko. Pero kayo pa rin, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.